Hi guys, Boods TV guys. Guys, papasilip ko lang kung anong nangyayari ngayon sa Pangasinan dito sa amin guys. May bagyo ngayon eh. Dumating lang kanina madaling araw. So ipapasilip ko lang sa inyo yung nangyayari dito. Kasi yung epekto ng bagyo si Ulysses. Papasilip ko sa inyo yung mga manok ko kasi hirap na nangyari ngayon guys sa alaga natin. Dito sila ngayon eh. Yan. Yan sila guys oh. Tapos yung bahay nila nasira. Kawawa naman sila. So papasilip ko lang sa inyo kung ano yung nangyayari. Yan guys. Guys, ano nangyayari guys oh. Yan. Yan sila ngayon. Kawawa sila guys. Nangyari. Ngayon lang to. Diba guys? Kawawa sila. Lakas ng hangin guys oh. Alaga natin. Ayan. Malaki na sayang. Continuation pa rin guys. Pakita ko sa inyo lahat mga nangyari kasi wala lahat yung mga natin, mga manok, pati bahay nila nasira. Ayan guys, sira lahat yan, lahat ng bahay nila. Maya baka madaling araw pa ito matatapos guys. Kaya sa mga nagmamanok dyan, tignan nyo mabuti mga manok nyo guys. Hirap nang nangyari sa akin ngayon oh. Diba? May mga manok pa dyan sa loob. Hindi ko pa nakukuha yung iba. Kasi sobrang lakas ng hangin. Dito lang naman ako sa gilid guys oh. Gilid ng bahay. Grabe. Hindi natin inaasahan. Ayan guys. Inaano ko lang itong puno ng akasya. Sana hindi mabuwal. Kasi may mga manok pa ako dun sa loob. Hindi ko pa nakukuha. Yan guys oh. May manangingitlog pa dyan. Dito nakikita nyo ito. May manok pa dyan. Hindi ko pa nakukuha. Yung sa ilalim. Ngayon lang to. Ginawa namin ni daddy ng tulungan nila. Nagkasira-sira lahat guys. Puno ng saging.
Wala. Lakas guys, oh. Angin. Signal number 3 sa aming lugar. Kaya sa mga nagmamanok guys, tignan nyo mabuti mga alaga nyo. Sikasuhin nyo sila lahat. Di kawawa. Ngayon lang to, umagang umaga. Alas 3 nag-umpisa, madaling araw. Ipon-ipon muna sila dyan sa likod ng bahay. Kahit basang-basa, go! Yung iba naman nandito sa loob na ng bahay. Ayan, mga yan, oh. Ayan. Dito ko na nilagay sa gilid guys, kasi kawawa sila. Dito namin nilagay ni Daddy kasi wala, no choice na kami paglagyan eh, sinira ng bagyo eh. Kawawa. Ano naman nangyari? Wasak lahat. Oh. Yan guys, diba? Kawawa sila guys. Parang alam nyo yung nakakaiyak na hindi mo masabi. Walang kaalam-alam yung manok na babagyuhin na sila. Ito namang mga alaga din namin, oh, mga baboy. Yung mga anak din yan, 10. Okay naman sila ngayon. Okay naman sila. Pero ano nangyari dito sa mga alaga natin? Wasak ang kulungan. Dito tinanggal ko din yung mga ano. Pero dito guys, yun o, yung maliit na yon, yan. May laman yan, marami laman yan na manok. Hindi ko muna tinatanggal kasi yung mga saging kasi harang niya eh. May harang, para may harang sila. Hindi sila liparin. Kasi pag tinanggal mo yan, liliparin yan. Mga yero, tanggal lahat. So, tinitsyempo ko lang guys na humina yung hangin, pero parang lumalakas pa rin. Kasi tatanggalin ko yung mga manok, tapos yung itlog. Tatanggalin ko yung itlog nila eh. So guys, shinare ko lang ito para sa mga kasama akong nagmamanok. Sa mga kagrupo ko sa Facebook. Habang maaga pa guys, tingnan nyo na yung mga manok nyo. Huwag nyo na silang antayin na magkaganto pa sila. Yun lang guys, masasabi ko sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Baka mamayang daling araw pa ito matatapos yung ano na to. Grabe guys, oh. So hanggang dito muna guys yung videos ko. Ingat na lang palagi kayo dyan dito sa Pangasinan. Maraming salamat. Buds TV nga pala guys, pa-subscribe na lang ko. Thank you guys for watching. See you next sa vlog ko kung anong mangyayari dito sa ginawa kong kulungan. Wasak lahat eh. Walang natira eh. Thank you guys, salamat. Bye.